po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Kalusugan mo'y tiyak, ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ang layunin namin para sa inyo, bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth. Ang iyong edad, mayaman o mahirap, kalusugan mo'y tiyak, ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ito ang alay namin para sa inyo, bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth, lahat ay panalo. Bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth, lahat ay sa PhilHealth, lahat ay sa PhilHealth, lahat ay panalo. Ayan, mga kaibigan, good morning po sa inyong lahat. Good morning po sa mga kababayan po natin Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Alagang PhilHealth. Hinihintay lang po natin ang ating kapartner from Team PhilHealth Regional Office 5 para pag-usapan mga tugang yung tema ngayon na World Thyroid Day plus PhilHealth Cares. What? World Thyroid Day. O yan po tabi, ano, yung mga may bosyo, yung mga may bugun, di ba? O yan po ngunyan ang, ano, ang tema ngunyan 2025, mga tugang, thyroid disease and artificial intelligence. Gigununin mo yan. Yan ang tema ngunyan kan, ano yan, World Thyroid Day. World Thyroid Day. Pinag-obserbahan po yan taon-taon, especially May 25, di ba, ang kanilang marka dyan. Pero, iyang mga tugang pag-inisyar globally para magkaganing awareness manungod po sa thyroid disorders, sarong common endocrine system problem na nakaapektar mga tugang sa milyones na katawo worldwide. So, iyon po tabi, adi. Pero magayon, ang PhilHealth pala, nigo kaining programa. So, halata natin dahil pa si Ma'am Gigi. Ano nangyari? Baka nakalimot. I-text mo. I-PM mo. Yeah? Yan po tabi. Sa pag-celebrate po kan World Thyroid Day, pagpapagiramdam kan PhilHealth na mantineron po na baskog ang thyroid gland para masiguro ang isang malusog na buhay. So, yan po tabi, adi. Yung tema ngunyan na thyroid disease and artificial intelligence reflects the growing role of AI in diagnosing and managing thyroid conditions. So, gamit na yung gamit na yung AI ngunyan, sa pagano yan. Dapat kaya baga kayo ito pinahusungan iso mag-take ning iodine. Di ba? O yan po, may mga may mga bagay pong dapat na ikaunon ta, as in mga dapat po na sunodon
And pero iningon yan, mga tugang, yan yung pagsasabi na kapag ngayon may kakaibang sintomas, maano mo dyan, dapat na magpakonsulta. Iyo po yan, adi. So, wala pa? Wala pa, Jerome? Si Ma'am Gigi, nandiyan na? Nandiyan na si Ma'am Gigi? Hindi kita makita eh. Ayan. Ako? Ayan, Ma'am Gigi. Yes, good morning. Pasensya na, Sir Mar. I'm currently in Camarines Norte right now. Kaya kung pwede, audio muna po tayo. Okay, oo, So, sige lang. dito. Na ano pati ako na-handit ako, makakako, ano nangyari na sa camera mo? Okay. Nakikita ko po yung picture kong nilagay ng tech team natin. Napakaganda ko dyan. Medyo payat pa ako dyan. So, maraming salamat. Oh, yan. Ibang klase ito si Jerome eh. Madali siyang mag-trim. Automatic, di ba? Okay, mga kaibigan, kasama na po natin si Ma'am G. Naron, ang Information Officer po ng PhilHealth, para po pag-usapan natin itong sinasabi ko kanina na World Thyroid Day plus PhilHealth Cares. Yan, malaman natin kung ano ba itong, ano yan, bakit sineselebrate natin ito, bakit natin taon-taon globally ay mayroon tayong pagdiriwang ng World Thyroid Day. Para saan po ito? Ma'am Gigi, good morning po, tabi. Yes, good morning po. Sabi nga ni Sir Mars, celebrate natin ang World Thyroid Day. Sa Sunday po ito actually, pero syempre, since wala naman tayong programa sa Alagang Pilat sa DCGB on Sunday, pag-uusapan na natin ngayon itong World Thyroid Day. So, ano po ba ang thyroid? Bakit ba tayo nagkakasakit dito? Ang thyroid po ay isang gland na hugis butterfly na matatagpuan po sa liig natin. Ito po yung gland na responsible sa ating metabolism, growth and development ng ating katawan. And nag-release din po siya ng hormones na nag-affect po ng ating paghinga, pagtibok ng puso, ang ating mood, timbang, digestion, at paggalaw ng buong katawan. So, napaka-important talaga pala nitong thyroid gland natin. No, ang dami niyang contribution sa ating body. Kapag ang thyroid gland po ay sobra or kulang sa production ng hormones tulad ng T3, T4 at calcitonin, ito po ay nagdudulot ng sakit. Kung magbababa po yung production ng hormones ng ating thyroid gland, ang tawag po doon ay hypothyroidism, pag mababa. Pag sobra-sobra naman, hyperthyroidism naman po ang tawag natin doon. Yan ba yung bosyo? Oh, yung lumalaki po, yung Yung Yes, umabot ka sa Bicol, dugon. yan, opo. Aywa, yan yung thyroid, ano. Okay, now, sino-sino po yung at risk na makaranas ng sakit sa thyroid at ano po ang mga sintomas nito, Ma'am Gigi? Opo, usually po ang at risk for hyperthyroidism and hypothyroidism natin, mga kababaihan po, edad 60 years old pataas, at sila din po, yung mga buntis din po at high risk. Pero hindi ibig sabihin po ng mga kalalakihan or yung mga younger than 60 ay hindi nakaka-experience nito. Ano po? Sila lang po yung most likely na pwedeng magka-deficiency or sobra sa mga thyroid hormones natin. So ano po ba ang iba pang risk factors? Kasama po dito yung mga tao na dumaan sa thyroid surgery, may family history of thyroid disease, may type 1 diabetes, ano pa ba? Yung mga may radiation treatment sa chest at liig, at yung mga naninigarilyo. High risk din po sila for thyroid diseases. So, unahin po natin yung mga sintomas ng hyperthyroidism. Sabi ko nga po kanina, ang hyperthyroidism, ito po yung may sobra na production ng mga hormones sa thyroid. Kapag meron daw kayong sobrang hormones na piniproduce ng inyong thyroid gland, pwede kayong maging irritable, maging nervyosa, magkaroon ng muscle weakness, walang kakayang tiisin ng init or heat intolerance, grabing pagkapagod, problema sa pagtulog, panginginig ng kamay, mabilis at hindi regular na tibok ng puso, pagsusuka, biglang pagbaba ng timbang at mood swings. Yan po ay kapag mataas ang ating thyroid hormones. Pag hypothyroidism naman po, or mababa or kulang ang level ng thyroid hormones natin, pwede tayong maka-experience ng grabing pagkapagod, bigla ang pagtaas ng timbang,
puffy na face, walang kakayanan tiisin ang lamig. So kung kanina po heat intolerance, ngayon naman po cold intolerance. Sakit sa kalamnan at kasukasuan, constipation, dry skin, pagnipis ng buhok, irregular or heavy menstrual period, pagbagal ng tibok ng puso, at dito po sa hypothyroidism, nagkakaroon ng bukol sa thyroid. Ay, yun. Hypo pala yun. Pag may hypo, Yes, nagkakabukol. So, mayroon din yan na sa loob daw, yung tinatawag nilang doon ang bukol sa loob. Yun, delikado. Okay. Ayan. Now, paano maiwasan yung sakit sa thyroid, Ma'am Gigi? Yes. So, yung sakit po sa thyroid, may iwasan natin by, of course, sabi ko kanina, risk factor of smoking. May iwasan siya by stopping din po sa paninigarilyo. Another din po, narinig ko, Sir Mar, habang wala pa ako, na-mention ninyo na napaka-importante na kumain tayo ng iodine-rich food. Tulad ng isda, itlog, iodized salt, hipon, canned tuna, at patatas. Ang iodine po, siya ang main component ng ating thyroid hormones. Kaya, importante po na meron tayong regular iodine intake para maganda rin po ang production ng thyroid hormones natin. Dapat din po magkaroon tayo ng tama at wastong exercise at magpakonsulta po agad tayo sa ating mga napiling konsulta package provider, which is the primary care health benefit ng PhilHealth, kung meron na tayong nararamdaman. Agapan na po natin. Konting sintomas pa lang, magpa-check up na tayo sa ating mga PhilHealth consulta package providers. Ayun, naalala ko na. Bakit nagkaroon ng Fidel Salt? Oo. Noong panahon ni President Fidel Valdez Ramos, nagkaroon ng batas na dapat ang mga asin na kinukonsumo natin dito sa Pilipinas dapat may halo na iodine. Opo. May jingle pa nga yan, Sir Mar, di ba? Oo. Iodized salt tayo. Yan yung nauso nga noon, kaya kasi dumami noon ang mayroong thyroid. Pero ito pala, pero itong hinihintay ng lahat, ang marinig kay Ma'am Gigi, kung mayroong pakete ba yan ng PhilHealth para sa mga sakit sa thyroid? Opo. So, ang PhilHealth po, meron tayong both preventive care and inpatient care. Kasi di ba pag sinabi niyong PhilHealth, benepisyong PhilHealth, iniisip natin pag na-confine lang. So, ang PhilHealth ay meron ng preventive care through our Consulta Benefit Package. So, sa konsulta, di ba, nasabi ko, libreng konsultasyon or check-up, libreng laboratorio at diagnostic exams, at the same time, mga libreng basic medicines. So far po, wala pang lab test, diagnostic procedures, or gamot sa PhilHealth konsulta na directly po na para sa thyroid problems, no? Pero tandaan po, ang konsulta ay ginagawa para sa maagang pag-check at pag-iwas sa sakit. So huwag na nating hintayin na meron pa tayong maramdaman bago tayo magpa-check up. Habang malusog tayo, habang wala pa tayong mga sintomas, magpa-regular check-up na tayo through the PhilHealth Consulta Benefit Package. Kaya kung regular po tayo nagpapatingin sa doktor gamit ang PhilHealth Consulta, kung may nararamdaman man po tayong kakaiba, posibleng may kinalaman sa thyroid. For example, napansin mo na mabilis ka mapagod or biglang nagbabago-bago ang iyong timbang or nakaka-experience ka ng pamamanas or palpitations, pwede na po tayong i-refer ng ating consulta provider sa higher level facility para sa mas kompletong tests or gamutan. So, sabi ko nga, wala tayong mga directly related to thyroid, pero meron tayong iba't ibang laboratory diagnostic tests under consulta. For example, CBC or ating complete blood test, fasting blood sugar para po sa mga diabetes, urinalysis, lipid profile, chest x-ray, at marami pang iba. Meron din po tayong mga covered na mga gamot, hindi man para sa thyroid, nakakatulong pa rin to para makita natin ang ibang health concerns. Sa mga gamot naman po, paracetamol, metformin, losartan, salbutamol, amoxicillin, yung mga usual po
ng mga gamot na kinakailangan sa mga kadalasang karamdaman ng mga Pilipino. Ano po? So, yun po yung PhilHealth consultant natin. Although sabi ko nga, walang directly related to thyroid diseases, mas maganda pa rin po na magpa-regular check-up tayo. No? Now, let's go on to inpatient care. Pag tayo pa ay ma-admit sa isang PhilHealth accredited facility dahil meron tayong thyroid problem, ano po ba ang ma-avail natin? Sa PhilHealth po, meron tayong all-case rate, nasagot po ang basic at work accommodation, professional fee ng doktor, diagnostic procedure, at mga gamot. Kung kayo po ay ma-confine sa isang government facility, at nag-avail po kayo ng basic or part-time accommodation, dapat sakop niyo na po ang buong total hospital bill ninyo. If not man po, ibabawas yung PhilHealth package sa inyong total hospital bill. Ano-ano po ba yung mga karaniwang benefit packages natin related to thyroid problems? Pag hypothyroidism po, na-confine kayo at ang diagnosis nyo is hypothyroidism, ang case rate po natin dyan is 15,795 pesos. Pag hyperthyroidism naman, 16,575 pesos naman po ang maibabawas sa inyong hospital bill. Kung kailangan natanggalin ang inyong thyroid gland, ang tawag po natin dyan ay thyroidectomy, ang bababawas po sa hospital bill nyo ay 60,450 pesos. Para naman po sa may mga cancerous, malignant neoplasms of the thyroid gland, pag na-confine po kayo dyan, ang case rate natin is 22,230 pesos. Yun po yung mga related cases natin, pero napakarami po yan. 9,000 plus po lahat-lahat ang case rates natin sa PhilHealth, kino-cover at iba't ibang karamdaman at procedures na pwede niyong ma-avail sa accredited healthcare facilities. Ayun, mahal din pala yung malaki na ng mabenepisyo nitong thyroidectomy. 60,450. Yun yung alisin yung bukol mo dyan sa liig. Yes. Yeah. Ayun, okay. Now, sino-sino po ang maaring makapag-avail at saan pwedeng pumunta para maka-avail po nitong benepisyo, Ma'am Gigi? Opo. So lahat ng Pilipino po maaaring maka-avail ng benepisyo ng PhilHealth. Tandaan niyo po, sa Universal Healthcare Law, lahat ng Pilipino po ay miyembro na ng PhilHealth. Pero kailangan niyo lang pong magparehistro kung hindi pa kayo member para maipasok po kayo sa National Health Insurance Program. Maaari niyo pong ma-avail ang benepisyong PhilHealth para sa sakit na thyroid sa lahat ng PhilHealth accredited facilities, level 1 to level 3 hospitals po. Malalaman niyo pag accredited ang isang PhilHealth facility kapag may signage po ng PhilHealth. Ngayon, para po sa mas mapadali ang pag-avail ng mga benepisyo, may mga PhilHealth cares tayo, yung Customer Assistance, Relations and Empowerment Staff na naka-assign sa mga accredited na ospital at pasilidad. Now, sino po ang tinatawag nating P-Cares? Opo. So yung PhilHealth Customer Assistance Relations and Empowerment Staff po or P-Cares, mga empleyado po yan na PhilHealth na na-assign po sa mga accredited hospitals natin para magbigay po ng mga services sa mga members. Mga registered nurse po yan, Sir Mar. Mga RN yan. Karamihan dyan, mga may masters in nursing pa at PhD, di ba? Hinahire po yan ng PhilHealth at dinideploy po natin sa iba't ibang ospital sa buong bansa. Sila po ay hindi empleyado ng hospital, kundi empleyado po sila namin sa PhilHealth. Madalas po kasi napagkakamala ng public na ang P-Cares ay empleyado ng hospital at yung mga empleyado naman po ng hospital kapag nasa PhilHealth section, pinagkakamala din po na empleyado naman ng PhilHealth. Ano po? Para malaman nyo na PhilHealth Cares po ang kausap ninyo, sila po ay nakasuot ng uniform ng PhilHealth. Opo. Para yun po ang mag-identify sa kanila na sila po ay taga-PhilHealth. So, meron silang shirt, polo shirt na may logo ng PhilHealth. Minsan po, naka-jacket po yan ng PhilHealth. At on the time po, naka-ID po yan ng PhilHealth. Ayan. So,
Oo. Tandaan po niyo yan para hindi kayo maligaw. Opo. Di ba? I-differentiate natin sa mga nasa billing at PhilHealth section ng hospital. Yes, opo. Okay, now, ano-ano po yung serbisyong maaaring ibigay ng isang PCare sa mga benepisyaryo o sa mga miyembro? So, ang mga PCares ko, sabi ko nga, naka-assign sila sa mga hospitals natin. So, pwede nila pong ma-assist yung mga clients natin para matiyak po nila yung mga kaalaman nila tungkol sa programa ng PhilHealth. Ano po? Pwede rin po sila mag-verify ng eligibility ng isang pasyente. Meron po kasi na system ang PCares, yung tinatawag na ng iCares, na-check po nila yung records ng isang member, yung contribution history niya, yung member data niya. Pwede po kayong magpatulong sa mga PCares para ma-verify ang inyong PhilHealth records. Pwede rin po silang mag-issue ng mga kinakailangang forms para sa paggamit ng benefits tulad ng claim signature form or PMRF. Ano po? Pwede rin po silang mag-conduct ng mga survey, PhilHealth Patient Exit Survey. Ito po kasi mga surveys na ginagawa ng mga PCares natin, mas nakakatulong po na mas mapaganda pa ang serbisyo ng PhilHealth, pati na rin po ng ating mga accredited facilities. Ano po? At rin-report nila yan dito sa amin sa regional office. Ano po? At sila din po ay gumagawa po ng mga other activities para sa implementation ng ating no balance billing, point of service, at iba-iba po pong projects na ini-implement ng PhilHealth. Ayun, malaking tulong po, no? Yung magbe-verify ng account, ng iyong, record sa bilang isang miyembro. Ay, madali pala dyan sa PCares na yan, ano? Okay, now, saan yung banda ng ospital matatagpuan ng PCares, Ma'am Gigi? Yes, usually po makikita natin yung mga PCares natin, naka-station po sila malapit sa billing section or PhilHealth section ng hospital o ano man po na designated ng lugar na binibigay ng hospital. Like for example po, sa BRTTH po, alam ko po sila sa OPD area. Ano po? So, depende po kung saan ina-assign ng hospital. Minsan po kasi talagang binibigyan ng hospital ng ating mga PCares na sarili nilang area, which we really appreciate din po. Ano po? Yeah. So, hanapin nyo lang po. Usually naman po may mga tarpaulin yan ng PhilHealth na dala-dala para alam nyo na doon sila, ng mga PhilHealth cares, doon sila nakapwesto. Ayan, lahat ba ng ospital ay mayroong PCares, Ma'am Gigi? So ngayon po, hindi lahat ng accredited facilities meron pong PCares. Usually po, nakadeploy sila sa mga malalaking hospital po. Yung mga secondary and tertiary hospitals natin, dahil mas marami din po doon na mga members na pumupunta at nangangailangan ng tulong. Ano po? So, pag mga primary care facilities naman po and mga level 1 hospitals, iniikot-ikot po namin sila, nag-rotate sila dyan. Pero sa mga bigger hospitals po natin, tulad ng UST Hospital, ng ating Bicol Regional Hospital and Medical Center, regular po, lagi dyan merong naka-assign na PhilHealth Cares. Ngayon, yan. Maaari po bang tumanggap ng bayad o kontribusyon yan pong PCares? Magandang tanong yan, Sir Mark. Hindi po authorized ang mga PhilHealth Cares natin na tumanggap ng bayad sa mga members. Sila po ay andyan lang po para tumulong sa inyong verification, ng inyong eligibility, ng inyong member data, pero hindi po sila pwede tumanggap ng bayad. Ano po? Meron tayong mga accredited collecting agents, kung saan pwede kayong magbayad, ang ating mga local health insurance office. Doon na lang po tayo tumungo para magbayad po ng contribution. Pero ang ating mga PCares, andyan lang po sila para i-assist kayo mag-avail ng inyong benefits. Opo. Now, ano yung mga kadalasang kaso o issue ng mga miyembro ang nabibigyan pong tugon ng PCares? Opo. So, ayon po sa mga reports na submitted sa amin, ang mga usual issues na observed at na-resolve ng PCares sa pag-process at paggamit ng benefits ng ating mga members ay una, yung paghingi po ng hospital na hindi kinakailangang document para sa paggamit ng benefits. Nare-report po yan sa amin dahil tinitake note po yun ng PCares. Sabi ko nga, di ba Sir Mar, meron ng system ang mga hospital na nag-check eligibility nila. Kaya hindi na po kailangan ng kung ano-ano pang documents. Dapat po, mas mapadali na po ang pag-avail ng benepisyo ng ating mga members. Kaya tumutulong po yung mga reports ng PCares kapag may mga hospitals po na sobra-sobra lang hinihingi na documents. Ano po?
Ninanote din po nila yung hindi pagbigay o hindi tamang deduction ng senior citizen discounts at VAT exemption. Kumbaga sila ang bantay natin dyan. Sila din po ang nagre-report sa amin kung may mga hospital na hindi nagpapatupad ng no balance billing or yung immediate eligibility natin. Meron din po sila na nahuhuli na mga hospitals na nagpapasay ng statement of account sa ating mga members, so mga blankong form na wala pang nakalagay. Dapat po kasi pag nagpipirma tayo sa mga forms ng PhilHealth, nakasulat na po doon lahat ng ating mga dapat na nasa billing natin. Huwag po tayo pipirma sa mga blankong dokumento. Ano po? So, pag yung mga findings pong gano'n, nakikita ng mga PCares, nire-report po yan sa amin para nakukall din po namin yung attention ng mga facilities. Ano po? Nakakatulong po ito sa pagbuo din ng mga policies ng PhilHealth para mas mapadali at makatulong sa ating mga members sa pag-avail ng kanilang benepisyo. Ayun, may ano dito, Ma'am Gigi, ano? Although ito yung hindi konektado dito sa pinag-uusapan natin, pero concern ng PhilHealth ito. Ang sabi dito, Sir Mar, pag ipaabot sa PhilHealth, pasasalamat ko at nakabawa sa bill sa pagka-hospital sa Catanduanes Doctors Hospital last week ni wife ko, placenta previa ang case, beneficiary ko, maski pa paano nakatabang po na dakula. Yung naman si Serene na Reyes ito. Masalamat daw po Ma'am JJ sa PhilHealth. Malaking nabawa sa kanila. Malaking tulong po. Diba? Maraming salamat po din po sir sa pag-appreciate sa serbisyo ng PhilHealth. And natutuwa po kami na marinig na meron po kaming natulungan all the way from Catanduanes pa po talaga. At nag-message po. Ayan. Oh. Ayan, nawala si Ma'am Gigi. Nandiyan ka pa? Hello? Sa ating programa. Thank you din. Yes, nandito po ako, sir. Nandiyan ka pa? Ayan. Okay. Sige po, Tabi. Mga tugang, ha? So yan, at medyo, wala nang question kayo. Ayun man lang, ang bilis ng oras natin, ha? Bilis ng oras natin. Alright, so, baka may mga announcement po kayo ng activities, Ma'am Gigi. Yes po, final message na lang po siguro, konting reminder sa ating mga tagapakinig. Patuloy po ang panawagan ng PhilHealth sa lahat ng members na sana po siguraduhin nating updated ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy po ang paggamit ng ating benepisyo at para mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng PhilHealth ID at MDR. Mag-ingat po tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth dahil libre niyo po yung makukuha sa aming mga opisina. Bukas po kami Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. So, maraming salamat po ulit sa lahat ng tagapakinig. Sa PhilHealth Regional Office 5, layunin po namin ang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si RVP Alberto Manduriao, kami po ay nagpapasalamat sa suporta ninyo sa National Health Insurance Program. Good morning, as in Diyos mabalos po. Mas mabalos, Ma'am Gigi. Salamat mga kababayan. Samahan niyo po ulit kami sa Halagang PhilHealth sa susunod na Webes. Ano man ang iyong estado, kalusugan mo'y tiyak, ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ang Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ako si Rial.